Isang bata ang kinatatakutan sa kanilang lugar. Ayon sa kwento, ang bawat mabanggit niyang pangalan ay namamatay. Dahil dito, labis na nag-alala ang kanyang mga magulang dahil baka mabanggit ang kanilang mga pangalan at sila'y mamamatay. Isang gabi, habang naglalaro ang kanyang ina sa kanyang anak, biglang nasabi ng bata At makalipas ang ilang oras, namatay ang kanyang ina. Sa puntong ito, masyado nang nag-alala ang kanyang ama. Baka sa susunod, ang mabanggit ay ang kanyang pangalan. Makalipas ang ilang araw, nangyari na nga ang kinatatakutan ng kanyang ama. Habang nagpapaligo siya sa kanyang anak, biglang nasabi ng bata ang Papa! Makalipas ang ilang oras, namatay ang kanilang kapitbahay. If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC. Nice liga! Channel. Ang Ang nagapalaga sa imo! Lansyaga, Showtime Drama. Tagkaron, sugura na naton ang pag... Sige, Jack. Sige. Sunod sa salakyan. Ayos, ah. Hindi lang ako pagitiklod, ah. Formal ba lang ako? Porgo sa inyo. Ayos, Joko. Malipay gid sinisi. Sabay, tirador. Ate, lipay gisaya guro, kate. Nadala niyo ko nga buhi mo. Sige na, Jack. Sulod na. Oo. Daw, amoy bata gikwidro sa likad. Amoy na niya, Bo, kagamay nga mga bata. Wala pa mga mupadaog. Buldo, moyong. Nugay ka na. Matilawan mo guro si Jackie garo, bot lang. Mangambot lang din kami. Ay, katunto. Ate, tilawan na nga nun Niniwota, so nang abilidad ng bata ngayon Ay, abaw. Ano nga, alam mo yan Si Songe? O mga alam mo yan, hindi ko bang tao nga Songe. Di kalabanan sang panawag priyosin, kasubong sinyo, Songe, ganman, Ay, ang kalon, pininot. Hoy. Ibutang ang armas mo, sungi. Malupok na karon. Tapos kita karon kay Boy Tirador. Oo, gani. Ate, ari na ka. Palakta ng salakyan. Hindi ko magpalag, Maupor lang ko sa inyo, wala na ko sa mahimo mo. Hala, larga. To, sige na. Pandara ng salakyan. Maayo nga balita. Nakuha na kuno ni Poldo kag ni Boyong si Jackie. Nagtawag sa akon si Boss Maki. Dali lang, kay buksan ko anay yung nagapanok ko. Para no, may nagapakadro na di. Kamusta ang ginsugo ko sa inyo? Maayo kay natultulan ninyo ang pagkuna to ni Hideout? Ha? Di nang babae nga to. Way tumiyura, boss. Anong wala biyura? Nalipat kami kondento na yun. Nalipat ka? Nalipat ka mo? Ari gina, boss. Nagkaupo ka! Huwag kayo nung May langaw, boss, may langaw. Mga animal gid ka mo. Hindi ka mo anay magwagwa diri ha? Kay base ko nakapanugid ng tigulang ato sa pulis. Kag itodlo niya kita. Kay balo ka mo. Ano, boss? Boss? Kilala na niya ako. Kamu nga mga animal kamo. Naibala na nila nga. Kamu ang mga tinaw ko. Problema na, boss. Dako na ang problema. Bes. Mo matuod, boss? Oo.
Napreparan nyo na mga pagkaon naton dire. Eh, boss, miyari na ni boss. Luto to. Eh, nga ikaw tumiluto. Kapoy ko. At kapoy ka? Boss, kapoy sila ko na boss. Ikaw tuluto, boss. Ano? Ako ang boss nyo. Ako palutoon nyo. Nga, boss, hindi ka agad magluto. Gutom na kami bla. Ha? Eh, kaisong sa inyo. Ate, mga tinaw, maluto ko. Makanto na ako sa kusina. Kinis yung bukulak. Bisig na! Ate, Diyan ay pa! Daw ako man ang boss ninyo? Maluto na ko, boss. Ay, naku, napakabuhi siya po. Ay, grabe, di ka no? Ang iban pala nga kagawad nga grabing dako gasto. Ay, nagahilibi. Ay, paano gastos lesin na ko? Kuriyas na, oh. Sa tarpulan, Si Mas Kubato, kag si Marites, kag si Marisol. man sila nga kumagdaog Uy. mabawi mo nagyapon. Grabe Ay, storya, no? ang iban niya, matutuon man na sa servisyo. Basta gani, Marites ka gido. Uy, hala, Alright. si Lolo Milo yun. Be, tawagol ko po si Ay. Kwan. Uy! Hala, si Lolo Milo ito, ano? Kamusta hon tabi si Lolo Ilyong? Oy! Burnok! Ay, nga ginatawag mo ko yung burnok, Lolo Milo yaw? Balad mo paras ka mo itsura. Ha? Oo. Ako na mo, may Lipat balo ka ko. ng Ay, kabalo na naya si Lolo Miloy nga mag-utod ka mo niya burnok ya. Kita mo. Bro, wala na kami ang komunikasyon, dugay na. Od, Hindi mo patihan ba? Oo, dugay na nga wala ko yung kabalo kung anong mga activity niya sina. Anong natabuhaw? Nga aging kastigo ko na si Lolo Ilyong? Kasi Kabalo damo ka? sala. Kabalo ko sino kastigo kay Ilyong. Ha? Sino haw? sino? Sino? Ako utod mo. Ano? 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 Uy, makaano ka mga duwa, utod di mo si Burnok. Ay, kukuan. Wala ko na yung kabalo ya. Ano man na siya man? Ay, basi may sala si Lolo Ilyong sa iya. O sala, kabalo ka gid wala sala ang tigulang ato. Ha? Agi na pabayaan mo lang abe, hindi mo magulang abe. Kuan. Kabalo naman ka mo nga hindi niya madisiplina sa balay. Kaya nga sa una, sang bata pa na, ay way niya ginidisiplina sang amon ginikanan. Ay, amon ginang kakulangan sang akon iloy kag amay mo. May Kaya lagani. pabayaan na nila si Burnok nga mangintunto. Wala gani kina disiplina ka nila ya. Oh, hindi blay kayo way kaya maka-interest sa mga illegal? Sa tuod lang Lolo Miloy, akuon ko na sa inyo, Marites, Marisol. Nga, nag-intragin man ko sang una sa mga hindi maayo nga mga buluhaton. Pero nagbago na kuya. Sino Gusto big ko boss yan. mo? Ha? Sino big boss mo? Hindi ta na lang pagyambal kay kabalo ka. Kasi may makabati bala. Kung ba tuod ka nagbago ka na, isugid mong big boss mo kung sino? Kamusta na gali si Lolo Ilyong sa ospital? Ha? Ayaw na siya. Od, ayaw na siya. Okay na siya. Ay, okay na siya? Oh. Mas kumbado. Oh? Nga naglain niya si Burnok man. Nga nagamo niyang batasan niya. Ay, amo ginaguro kon ang bata mo bala, hindi mo madisiplina halin sang gamay. Pag dako kabudlay na ikanon bala. Yan o. I-disiplinahon. Ay, what? Okay na gali si Lolo Ilyong. Kinanglan, makaibalosin ni si Burnok. Oh, nga doon na tulala ka dayaw. Ginapaminsar ko lang ako may anak sa ulihi. Kinahanglan, madisiplina ako man insakto. Hindi ba Lolo Miloy? Oh, sakto na. Ay, nako. Pero palibog ka ginaw. Ang importante, ayaw na si Ilyong. Ayaw na siya gali. Kagag-importante siya na, masugid na ni Ilyong kung sinong nagkastigo siya. Pero, kung isugid ka man na ni Lolo Ilyong, siguraduhin niya nga may ebidensya sa... Ay, mas Ebidensya? kumbado. Oo, kalain man na nga maghambal sa nga si Burnok tayo ng may sala nga. Huwag man siya ebidensya. Wow. Hindi ba bisan ikaw nakita mo nga si Burnok? Ha? Nakita mo nga si Burnok to? Ay, hindi ko alam mo nugid nga ako tulog luwas why man? Puti, kita nyo patok-patuan yun ang tao nga wala ka mo gani ebidensya. Hindi na mayo Lolo Miloy nga maghambal ka sa tao nga wala ka magalis ng ebidensya.
Mahimo-himo ka lang niya sa istorya. Anong mapakita mo? Video? Ala, tuod no? Ay, tuod, no? Tuod, no? Oy, nga nagakuot ka sa cellphone mo, mas kabado, aw. Ha? Wala eh. Pabaloon pa si Rose nga okay na si Lolo Ilyong. Sabi ko, di pabaloon mo sa burnok. Abaw. Ang direksyon sang salakyan. Ito pa kadto sa Masilingan. Bawa natultulan kong lugar ngayon eh. Hindi lang. Nilagan ko lang ang malabi sang salakyan ngayon eh. To, ano ginapaminsan mo na, Jackie? Nagpanguna-una ka nga makapalagyo ka na? Paano sa magapalagyo kay ari sa salakyan? Anong agyan niya? Kasirado ang tritahan. Na, tuyo lang ko, Boyong. Chepoldo. Hindi ka mo magkabala ka. Wala ko yung plano nga malagyo. Pao, sadiin na kami naman. Makalabay na kami sa Budiga. Dasan, sa Taligre. Ay bo, nagliko kami. Kung naman. Basi ari di sa Taligre ang hideout ni Boy Tirador. Manilag lang ko. Kung magabot na kami, kapalagas naman ko sa ila. Hoy, ano ginagandla mo? Wala. May nadumduman lang ko. Doon mahamot mo ko sa classmate ko. Awa. Diyon, abi ko gani kung nagbuwang ka na da. Gani. Hindi ka gid mga has nga malagyo ka dyak ha? Hindi gid. Kag hindi naman ko makapalagyo sa inyo. Sa din ko di mage. Di ko di kapalagyo sa inyo. Yan lang, may paymuyo lang ko di. Sa Taligre Japon kapasulod kami tapos nagliko naman kami sa ikatatlo nga bangga. Ayabaw. Sa una may pinakadako nga balay oh. Malapit na lang kita, Jack. Malipay gid si Sir Boy Tirador. Tawgi nga dahil si Maki. Tawgi si Maki, Boyong. Boyong. Ikaw nang tawag eh. Ikaw mo si Boyong. Nano ka, Boyong? Natawalingo mo, gitawag mo nga Boyong. Ay, no, man kuman. Tawagi na si Maki. Ikaw yung may number kay Maki. Kuya, wala. Good morning, ma'am. Good morning. Bogrong? Ma'am. Gipakadto ako na rin ni daddy mo. Sige, ma'am. Malakat na ako. Bella! Sige. Dad? Mayo kay nakagwa ka na sa kwarto mo. Din si Lolo mo, Berto. Naglakat, Dad. Nakita ko si Bogrong. Nag-ano siya, Dad? Wala. Mahigin palihog ako sa iya. Basi ko na naman ha? Anak, wala na. Hindi na matabo pang magbalik ako sa presuhan. Tungod ginasumpa ko na. Ang presuhan, kag nangako na ako sa maninoy mo nga general. Kag maninoy mo nga abogado nga magbago na ako. Sige na. Kuha na mga tidiber mo kay sagad na huni mapa-opisina na ako ha. Ang mga tidiber mo pangimusa do sa bata kapadyutay mo, Bella. Sige na. Ano yan ako ha? Ano yan ako tungod hindi ko malipatan si Jojo.
Gusto. Pangimuson ko mga teddy bear ko ngayon eh. Tawagan ko siya. Tawagan ko si Jojo. Siya diin ako. Kaputi siyang palibot. Okay ka na, Lo? Nurse. Nurse ka hindi bala. Hindi, doktor. Doktor ka galibos. Pasensya, gigid medyo nagharap na gid ang pananawan ko. Tamaan ka gito, no? Oo, buting diyo kay Tuto, tawag mo sa akon. But silingon do, hindi pa ko tigulang. Hindi, ginapapati ko lang kukulingan ko katuto ka. Sabi mo bala, Dok? Ang tingog mo do si Premiloy. Pakaisa ko na siya. Pakaisa? Di ba siya rin dala si Mude? Oo. Wow. Animal nga to. May pakaisa mga galing nga doktor. Sige. May ginambal to sa ganisa kon. Ano, Dok? Karoon lang magtalikod ko kay hambal ko sa imo. Pero, Dok, pwede balhin mo lang kung ano private na di, kung public hospital. Ako ni? Basi bula kung dako na di bulairan ko, ha? Nagambal si Miloy sa kon nga siya ni ko ng bayad. Jod. Kaya naluoy sa kursi mo, tayo siya bayad. Salamat, kaya siya mabayad. Oo. Nagambal sa kong niligad nga may utang ka man siya nga 2,000 ko, no? Ay, grabe, Dok, marites ka man gali. Nanabalaan mo, ha? Isugid jagid sa iyo. Sugid sa akon. Nga ati panon ka ko ng mayo, kaya way ka pa kabayad sa utang mo siya.